So, magandang araw sa mga Gen Xers, pati na rin sa mga Millennials at Gen Z na nanonood sa atin ngayon. Welcome to my channel. For today's video, I'm sure nami-miss nyo na ang kwento ng isang OFW na nakalabas ng bansa ngayong pandemic kahit bawal lumabas. Si Dr. AJ Peralta. So, para malaman na natin kung ano bang nangyari sa kanya, ituloy na natin ang interview natin sa kanya. Tara! Ang nakakatuwa, paggising ko ng Saturday, kasi after the swab, umuwi na rin ako ng Tarlac eh. So, hapon ng Friday, umuwi na ako ng Tarlac. So, wala naman akong gagawin sa Manila. Ako doon ko na antayin ng result until Sunday, papahatid nila ako sa airport sa kapatid ko. So, Saturday, paggising ko ng mga 10, wow, 10. Kasi umuulan eh, lakas ng ulan. Paggising ko ng 10, pag-check ko ng email, andun na. May result na ang De Los Santos. As in, 24 hours talaga. Ang Red Cross, dumating yung result around 5 in the afternoon. On Saturday. Yun. So talagang, talaga, and both were negative. Oh my God, as in kami. Gusto 4 na araw ako sa quarantine hotel, no? Red Cross yung sa amin eh. Red Cross, wag niyo akong ha. Nako, alam na. Pero mayroong yun, mayroong siko at sipa. May samungkit. Di ba? Okay, sige. Red Cross yun, syempre, Makakapanood dito, maiinggit. Ay, hindi, ito trace nila kung sino yung kinunek. Anyway. Protection, ganun lang. Anyway, Sunday, fast track. So, humina ka ulit, Doc. Sunday. Yeah. Hello? Okay na? Sige, okay lang. Sunday naman, hanggang lunch, sa family, tapos after lunch, doon palang lumuwas ng Manila. Ay, okay na, malakas na ulit. 6 o'clock nasa 5:30 nasa airport na ako. Anong airport to? Sa Terminal 3. Dito sa NAIA? NAIA Terminal 3. Kasi ang Qatar Airways, wala silang Clark na flight. Okay. Yan. So, kailangan sa Terminal 3. Ano na ang mga nangyayari sa naka-PPE ka ba? Naka-full gear ba? Hindi naman ako, hindi ako nagpatumpik-tumpik, naka-mask ako, naka-N95 ako, nagdala ako ng face shield. Okay. Buti na lang, nagdala ako ng face shield kasi required sa airport na may face shield. Yes. At ako papasok. Kahit sa Hong Kong, required eh. Oo. Ang regulation nila doon pa lang, di ba, may nag-check na sa guard sa baba. Tignan talaga nila yung ticket. Kung hindi ka within the next 6 to 8 hours na magpo-flight, hindi ka nila papasukin. Papaakyatin sa terminal. Ay kasi nga maraming yung hindi natutuloy, 'di ba? Tapos para hindi para hindi ma-congest yung terminal. So pagbaba doon, pag may guard na kaagad na siguro nag-timing sa'yo sa sasakyan, lahat mabilisan ng pagbaba, wala nang mga eksena, wala nang mga drama dyan. Ibababa na yung pasahero, alis na rin yung naghatid. Yun. Di ba meron tayong park and fly? Wala na yun, sarado ngayon. So walang mga well-wishers, goodbye wishers doon. Wala. Kasi di ba yung mga parating sa hotel sila dumidiretso? Yes. For the quarantine. Yes. So walang nagsasalubong, walang mga naka-park and fly. Actually, pwede mo naman salubungin, pero as in, ang layo, magsisigawan kayo. Ganon. Pwede mag-park and fly, pero ikaw lang na walang, parang iiwan mo lang yung sasakyan mo and then, siguro yung 1 week na flight mo. Okay. Yun lang. Terminal 1, Terminal 1? Ito yung... 3. Terminal 3. Okay. Sa to? Terminal 3 is, ito yung sa may mga Resorts World yung kaharap. Yes. Sa harap ng Resorts World. Yan. Yung malaki. So, at that time, siguro inabot din ako ng 20 minutes sa pila. Mahaba kasi. Isa lang yung open. Open. Yung open na entrance na ginagamit nila. Na gate.
Sa gate, ayun. So, ano din naman, maayos din. Ang Mabilis. chine-check naman ng guard doon yung passport mo, yung ticket mo, at saka yung Temperature. swab test. Ah, Temperature and swab test. Siya mismo, yung mga walang swab test, hindi niya papapasukin sa mismong terminal. good job So, yun. which is okay. Yeah. For security and all, health security protocol. So, yung si Kuya, Space ang air. Oo. Diba? kaya si Kuya Guard, yung mga walang swab, Sorry. sorry talaga, hindi siya makakapasok. Thank you, girl. Next. Ganyan. Yes. Yun. So, okay naman. Check in. Yan, nakapasok na ako. Pagdating doon, syempre hinanap ko yung Qatar Airways check-in counter. Masyado naman akong aligaga. So sabi ko, Qatar Airways, ganyan. So, diretso ako dun sa online check-in. Sabi ko, naka-online check-in na po ako. Tapos sabi sa akin, ay sige sir, check. Tapos, sir, wala ka sa flight. Hala? Sabi ko, ha? Sabi ko, ay sir, we're only catering for the 6:30 flight. 11:30 ka pa. Excited much. Sabi na, sir, umupo muna po kayo doon. Mamaya pa po 7:30 ang ano. Kalma-kalma daw muna. Nataaga ako. Kasi nga, about to close na yung plane for the 6:30 flight. So, ganun. Nagulat si ate, akala niya naghahabol ako ng 6:30. So, yun. So, masyado akong maaga. Excited masyado. Yan. Okay. So, ano lang din naman, doon lang ako mupula ako sa, nila. Kukunti ang mga pasahero. At that time, parang dalawang flight lang yung magkasunod doon. Turkish Airlines at Qatar Airways. So, yun yung mga flight. So, lahat naka-face mask. Iba pa nga, dalawang face mask. Wow. Tapos face shield. Diba? Wala namang yung mga... iba what? Ay, naku, marami. Okay. Maraming mga... PPE. Feeling ko sila ay mga seaman. Or kasi talagang nakasuit sila. Kasi in uniform. Tapos, parang astronaut, gano'n? Parang astronaut na mayroon pang hood. Sabi ko talaga, wow, ganito pala talaga. Totoo pala to. So, nakasuit na sila. Tapos naka-gloves na yan. Face mask, face shield. So, sabi ko, as in talagang hindi ka talaga mapapanatag na kung long haul flight yun. Kasi nga, with all the suit, kailangan mo talagang light lang talaga yung isusuot. Yun. Ang init nun kung medyo mahina ang aircon. Sobrang lamig ng Terminal 3 kasi konti lang yung tao. In fair. Oo nga naman. Wala akong plano maglabas ng jacket pero sabi ko, after an hour talaga nag-jacket na ako, sobrang lamig. Hindi, tsaka kailangan mo din ng jacket kasi kung hindi ka naman naka-PPE, at least naka-jacket. Yun. So, during the time na open na yung counter, 7:30, so maraming OFW ang hindi marunong sa online check-in. As in, sobrang haba nung sa Qatar Airways sa flight ko na ang daming hindi naka-online check-in na pasahero. Ilan lang kami. Actually, mabilis yung lane ko, dalawang lane ng online check-in. Parang isa yung sa mga privileged card holders, premium silver. Frequent flyer, ganyan. Tapos sabi ko, wow, silver pa naman ako. So, pwede na ako doon, di ba? On top doon sa online check-in, may silver privilege pa. So, okay naman. So, naging mabilis. Chinek nila nung una, akala nila ang De Los Santos hindi kasama sa accredited ng swab test. Okay. Sabi ko, ate, may printed ako ng listahan niyo. Sabi ko, hindi ako nagkamali. Kung gusto mo, may Red Cross ako, walang problema. Dalawang swab test ko. In fairness. Pinakita ko talaga, De Los Santos Medical Center and Red Cross. Sabi ko, dalawa sir, sabi sa akin. Diba? Oo. Iba na yung sigurista, di ba? Sabi ni Luming, kailangan magsigurista. Tama. Ayos, di ba? So, ayan. So, nasa gate na. Kamusta? Hindi muna. Nung kumain-kain ka muna. Immigration, di ba? After check-in, you have to pass through immigration. Marami tanong?
Um, walang mga tanong na. Nandun na kasi yung yung listahan, naka-post doon, sabi, for seaman, Okay. for sea base, kailangan mo ng passport, seaman's book, OEC, employment contract, at saka yung departure guide. Yes. Yun lang. And true enough, ang sinasabi sa amin ng sinabi sa akin sa PUA noon, sabi sa akin, hindi mahirap lumabas kung legal kang lalabas. True. Kasi gusto ni Presidente yung hindi maipit ang mga OFW na legal na lalabas. Kasi nga kailangan natin yan sa Economy, oo. Yes. Kailangan ma-sustain ng OFW yung ekonomiya natin. So, basta legal kang lalabas, No walang questions issue. asked. No question. Yung sa akin, bago din yung seaman's book ko, hindi na hinanap yung old na may mga stamps. Passport, hindi rin hinanap. Yung visa ko, wala akong hawak-hawak na visa na lumabas. Pero, dahil doon sa OEC, dahil doon sa lahat meron, hindi na nila hinanap yung visa. Yan. So, good job. As in talagang naging Smooth. maayos. Eto na. Doon sa hand carry ko, kasi may pinili ako sa NLEX na yung turmeric. Luyang dilaw. Pero nakalimutan yung virgin coconut oil. Sa para yan, ito. Yes, Ito, yan hindi ang need. Yes. Ayan, Hindi ito yung question. Kundi itong nakabote. Ito. Bakit? Ito yung unsweetened pure. Turmeric, oo. Turmeric din siya, same brand. Pero ito kasi, ito yung matamis. May sugar na. Matamis. Okay. So sabi sa akin, nakita sa x-ray, pinabuksan, sabi sa akin, sir, ano yung nandun sa bote? Kasi nga powder siya. Laro. Yun. Sabi ko, ay, turmeric po. Nilabas ko, pinakita, parehas lang yan. Sabi ko, eto may sugar, eto wala. Sabi ko, di ba, luya. Panlaban sa COVID. Since powder, baka... baka kung anong ibig sabihin nila. So yun, buti na lang mo, nasa, ko din naman, nasa hand carry lang. So, tsaka, wala din naman ako itatago. Yan. So, baka yun lang naman ang crystals yan, charot. Yun lang naman ang nakita dyan. So, pero other than that, mahaba pa yung time ko eh. 10:30 yung boarding. 9 o'clock pa lang tapos na ako. So, syempre kape-kape muna, wifi. Dinner, oo. Light dinner. So, yun. And pagdating naman dun sa gate na, maayos din. May spacing ang mga tao. Hindi siya chaotic na Tapos, alam na ng tao yung procedure na kailangan may social distancing, physical distancing. Tapos, as in talagang PPE talaga. Maski mga bata, naka-face mask, naka-face shield. Maski yung mga nasa, mga nasa trolley na mga bata. Yun. Kasi may mga batang nakasabay. Yun. And then, syempre, ginamit ko din na naman yung privilege, kahit na pinakadulo pa sana yung tawag ko. Ay, Zone 4. Nasa Zone 4 kasi. Kasi nga nasa first section ng economy. So excuse me, high flyer, frequent flyer. And sabi lang for passengers with children and those with disability, those with members of our frequent flyers, premium, gold, silver. Ito ba yun the silver? Minsan i-assert yung mga privilege na ganyan. True naman. Oo, minsan lang naman yan. So yun, pagdating doon... Ano ka ba? Business or economy or... Economy. Okay. Yung mga business flights ko before ay dahil lang sa privilege, dahil lang doon sa perks, na-upgrade. Pero hindi company, Okay. Binibigay lang ng company is economy. Gaano kahaba ba yung flight nyo from Manila? 9 hours, 15 minutes.
to Qatar. To Mahaba. Qatar. Doha. Mahaba. Oo, mahaba din. Yun. Okay. So, kamusta na pagpasok sa plane? Anong mga itsura ng mga... Pasok lahat ng mga steward naka PPE sila, as in naka-suit sila. As in, parang astronaut. Parang naka-astronaut sila, tapos naka-face mask, face shield din. Yun. Tapos, pero yung face shield nila, yung dito lang, hindi na yung diretso. Hanggang dito sa ilong lang. Kasi may mask na naman eh. May mask na. So, yun. Tapos ano kayo, one seat apart ba? Hindi naman. Nakala ko one seat apart. Pero nung bago magsara yung door, puno ang economy. Yun. Ang naupuan ko kasi is yung 22J, 22K. So, ang dalawa yung nasa likod ng first section. So, malapit sa toilet. Yan. Siyempre. Aisle lagi naman ako. So, akala ko wala akong makakatabi. Mabilis. Oo. Di ba ang hirap makipila? At least alam mo walang tao. Takbo ka na lang. Talon ka na lang doon. Yung gano'n. So, yun yung... Although, ang downside din ng malapit sa toilet, minsan mabaho, mapanghe. Minsan. May ibang airline. Pero dito ay hindi naman. Okay lang. At saka yan, ang downside is may mga tao na pag busy ka, nanonood ka, or natutulog. Sa bagay, pag natulog ako, tulog din naman talaga eh. Hindi naman ako nagigising. Anyway, so may katabi ka. May katabi ako. Naka-PP din siya, lalaki. Pero, as in, all throughout the 9-hour flight, di kami nag-usap. Oo, syempre. Pilipino, wala man lang Hi, hello. Kumusta, saan ang flight mo, saan ang biyahe mo, wala. Islado, char. Hindi, pero maski yung ibang mga pasero, di ba, kwentuhan ng mga Pilipino, ganyan. Kakaiba kasi very less yung nagkukwentuhan. Wala kang halos marinig na nagkukwentuhan, kanya-kanya headset. Ganun lang. Kasi nga, as possible siguro yung ililes mo talaga yung interaction with other people. Ganyan. Kahit na naka-PPE ka na. At saka syempre, yung transfer sa live. Diba, kahit naka-face mask ka or what, diba, parang ayaw mo na lang. Pero pag kumakain kayo, syempre tatanggalin. Syempre, kailangan mong tanggalin. Gagawin mo siya at kailangan mong tanggalin. Yun lang. Those are the only times na magtatanggal ka and then babalik mo ulit. Okay. Yun. So, ganun lang. And for 9 hours, isang beses lang tumayo yung katabi ko para mag-jingle. Fair. Siguro dahil ang magandang kanyang kasi naka-PPE kasi siya. Mahirap din sigurong magbubad. Isa pa yan. Kasi ang hassle. Oo. Yun. So, naging maayos naman ang flight. Walang mga pagkain. Siyempre, Qatar Airways, alam natin yan. Service nila maganda. And all. Tapos, pagbaba, pag-land dito sa Doha. So, siyempre, kailangan bumaba lahat. Wow. Points. Pagdating, kasi iba yung, diba, ito yung papuntang para sa arrival. Tapos ito yung mga transfer. Wow. Parang ako lang pumunta sa arrival. Lahat sila nasa transfer. Okay. Lahat sila connecting. Oo, may ibang destinations pa. Oo. Kasi wala akong nakita na sumunod sa akin sa arrival. Ikaw talaga bukod tangi sa lahat. Parang bukod tangi lang. Sabi ko lang ba talagang nandito sa sa immigration? Kasi ako lang bumaba doon. Inantay ko na may mga bumaba, wala. Ikaw talaga. Wala. Pagdating ko doon, bago pa ako bumaba sa immigration controller, may may booth na bibili ka ng SIM card kasi doon sa instruction sa akin sa email, upon arrival, upon deplaning, if you don't have Qatari SIM card, you need to buy. You have to prepare this $10 para bumili ka ng SIM card. Yes. Kasi kailangan yun, magda-download ka kasi ng isang app, yung Eteraz. Yun ay sa health ministry nila. Okay. Yun. Eto siya. May ganyan siyang...
Basta Kailangan mag-register. QR. kailangan mag-register para doon sa health status mo and all. Tapos, hindi mo dapat i-off. Ngayon, na nasa quarantine ako sa hotel, naka-on lagi yan kasi minomonitor ka nila. Para malaman kung nasaan ka. At saka kung kumusta yung status mo, dito nire-report nung nasa baba, yung medical team sa baba, pag tine-temperature check ka, ganyan. Tapos kung nagre-report ka na may sipon ka, may ubo ka, may lagnat. So, dyan lalabas. Bongga. So, all throughout lahat, lahat ng residents and expats, mayroon ito. Hindi ka pwedeng walang app na ganito. Actually, laging naka-on. may ganyan din sa atin no? Para talaga mas mabilis. Good luck naman for sure, yung iba hindi magda-download ng app. Ayaw nilang maano. Malaman ng kanilang whereabouts. Wi-Fi, naka-on na ang Bluetooth. Oo. Sa akin natatrack sa Bluetooth na yan. Ganun talaga as in. So, lang na gano'n na, kasi malakas din naman yung Wi-Fi sa airport, free Wi-Fi. So, nag-download ako and all. Tapos, yun. May mafifilapan ka na pag ang temperature mo ay more than 37. Actually, dito 37.4. Pag more than yun, set aside ka. Tapos, sa atin ba, anong maximum? 37? Sa atin, 37.5. Pero ang normal body temp hanggang 37.7. Okay. Kaya lang kasi, di ba yung mga ganon, mga portable na gunner, na thermal scan, may yan may plus minus, kaya yung 37.5 is mataas na yon kung tutusin. Okay. Yan, kaya hanggang doon pa lang ay sa Pilipinas, meron na tayong kumbaga ay sineset ka na mataas ang temp mo sa 37.5. Okay. Ay dito, 0.4 pala, ay kailangan mo nang tumabi. So at least kahit pa 36.6 naman ako. Yan. So, nagtagal lang ako sa immigration, bago dumaan sa immigration kasi nagland ang plane 3:35. AM. Tapos, AM. Dumating yung liaison officer ng Qatar Petroleum around 7. Ay! So, anong ginawa mo? Wala, nandun lang. Maganda naman yung upuan doon na doon kung saan ka mag-aantay. Sabi lang sa akin nung Pilipina, sir, dito ka muna mag-antay. Antayin mo yung liaison officer ng company nyo kasi hindi ka pwedeng mag-pass through ng immigration without them. So walang pa breakfast man lang ganyan, wala. Wala, nandun ka lang kasi nakaharap ka lang sa immigration. Parang holding may mga upuan lang doon. Holding area lang sa gilid. Ay, ang tagal. Only then I realized nung nandun na kami sa bus na 4 kaming susunduin na magkakaibang flight. Mm-hmm. Ako ang nauna. Yung sumunod yung galing China, yung sumunod galing Indonesia, and then yung pinaka-last na dumating ng 6 o'clock ay yung galing ng South Africa. So kaya pala 7 na siya dumating kasi siyempre kung darating siya nung pagdating ko, di ang tagal din siyang mag-aantay. So ako talagang kailangan mag-antay. Correct. Mag-antay si AJ, Dr. AJ Peral. Sanay na ako sa pag-aantay. Ay, no. Basta may darating, di ba? Yes. Basta may darating. Hirap yung wala. So, Pero mga 6:30, nag-chat na ako dun sa secretary dito sa company. Sabi ko, kasi Pilipinas, sabi ko, kanina pa ako dito, may darating ba? May susundo ba? Mm-mm. Sabi niya, Doc, maaga pa. Pakiantay-antay na lang po yung liaison LO natin kasi darating yan. Hindi kaya pwedeng hindi sunduin. So, dumating naman. Dumating naman, 7, mga ganon. So, mga 7:40, after 40 minutes, okay na. Kasi pagdating niya, kinuha na kaagad yung mga passports namin eh. Kasi doon yung visa on arrival. Okay. Pagdating niya, naayos na, after 40 minutes, so, sinamahan niya kami doon sa immigration officer. Yun. So, siya na yung mga nakipagsalitahan ng Qatari and all. So, naging
maayos naman, walang question. So, naka-stamp na doon yung visa on arrival. Then, yun na, nandun na rin yung maleta ko, nag-iisang nag-aantay sa carousel number 5. Yan. Taga, haba ng time. Oo, di ba? So, naka-3 flight ang inantay niya bago pa siya na-pick up. Yan. So, kaming 4, sinundo ng Qatar Petroleum bus. 4 kami alog. So, lahat, 2 kami, 2 kami dito ng Indonesian, dito sa Crown Plaza, Doha. Tapos yung 2, napunta naman sa Radisson Blu Hotel. Yan. Wow, tatari naman. Mga ano talaga. And napag-alaman ko dito, dun sa Pilipinas na front desk, April, etong buong hotel, sa ngayon may naka-quarantine dito na 130 na lahat ay sa Qatar Petroleum. So, kinuha ng, etong mga hotel na to, Radisson Blu and Crown Plaza, ay kinuha ng Qatar Petroleum for their quarantine. At yun lang ang kinator ng hotel, walang ibang company. So, social, di ba? Hindi masyadong 5-star po ito ha, hindi po ito putyo-putyo. Hindi po ito motel, Charo. Hindi po ito motel. Malawak ang bintana. Yes, yan. Ang salamin sa ceiling. Yan ang different. Pakita mo naman yung itsura kasi. Ayan, para makita naman nila, ma-appreciate. Ayan. Ito po yan. Diba? Ang laki po. Pwede po kayo diyang magkotilyon sa laki. Yes, pwedeng isa pang kama dyan. Tapos, ito, ano ba? Binuhat ko ang laptop ko, ano? Yan. Oo nga. Ayan, sa toilet. Ayan, ganda. Yan. Naku, Doc, may kasama ko sa likod. Charot. Wala na. Grabe ka. Tapos ito pa, mayroon siyang walk-in closet. Ay, parang artista. Walk-in closet. Yes. Ang pagkain dito, itatawag mo lang syempre naka-QR code yung menu. Wow! Ayan, sige, let's talk about the food. Kamusta? Yan. Kwento mo na lang yung from the time na magigising ka hanggang sa pagtulog mo. Ano yung routine, yung food, ganyan? Yung first day ko, nag-set na ako na tinanong kasi sa akin what time mo gustong i-deliver ang food. Yan. Sabi ko, 8 o'clock. Perfect din sa akin. Mapuyat man ako. Kaya, paano, 8 is already nakatulog ka na ng maayos. So yun. So every 8 in the morning may nagdo-doorbell dyan. Kahit na hindi ako mag-alarm, may magdo-doorbell. So pagbukas mo ng pintuan, naka-paper bag yung food. Ay, taray, naka-deliver. Ganda. Ano yan? Room number ba yan? Room number? Room number yan. Okay. Yes. So may room number yan. Nakalagay din yung oras ng delivery. Yan. So, tapos kung ano yung in-order mo the night before, yun na yung i-deliver. Pwede ka rin namang mag-order. Ang breakfast kasi dito 6:30 to 10. Tapos ang lunch ay 12 to 3. Diba? Tapos ang dinner ay 7 to 11 ng gabi. Yun. So, mamimili ka lang din sa menu. Menu. Siyempre ang menu nila nandito sa QR code. So you have to scan. I-scan mo lang yung QR and then lalabas yung menu. And all. So, masarap yung para kang nasa business class aeroplano or kasi siya kung ano yung nakikita sa sa buffet ng mga malalaking restaurants ng hotel. Supposed to be ito ay buffet pero syempre dahil kailangan i-deliver. Yun. Walang buffet, Diyos ko. Buffet pero sobra naman yung binibigay, di ba? You can request anything. Actually, kahit yung sabi sa akin ng Pilipina, kahit na kasi dapat isang starter, which is salad or soup, yan, isang main course, isang dessert. Yan. Tapos, ano ba yun? Hindi mo pa nakakain? Hindi pa. Pakita mo naman kung anong laman para may idea sila. Ito yung midnight oats na ginagawa ni Ed. Correct. Yung iba, anong laman ng
Ayan, may pa-unboxing ka para makita nila. So, ito, yan, may egg omelette, may Omelette. Okay. may hash brown, may chicken sausage, and Sarap. with tomato. Ganun. So, Saya. sige na nga, lahat. O, pakita mo na para may idea. Ito, fruits, Fruits. Pakwan ba yan? At saka ano? at saka honeydew. Ano nga ba yung green? Honeydew. Sorry? Honeydew. Ay, correct. Honeydew. Tapos ito, mayroon siyang cold cuts. Cheese, Cold salami, and cucumber, at saka may Cheese. green olives. Yan. Okay. Taray. Ubus ko na yung kape eh. Yung kape kanina. Ay, iniinom mo na. Nakikita na namin yung yung kape mo. Tapos, may juice. Orange juice. Wow. Ano tawag dito? Bread. Ang daming bread. Fairness sa mga croissant. Oh, at saka yung, ano ba yung may ganyan? Cinnamon roll. Yes. So, sagana sa pagkain, sa totoo lang. Tapos sa lunch and dinner, mimili ka ulit marami. Masarap. Wala akong tinatapon. Kailan ka mag-order? Halimbawa, mag-order ka for lunch. Kailan ka dapat mag-order? Pwedeng within that 12 to 3. Wala problema. Hindi naman kinakailangan na before. Hindi siya in advance. Okay. Hindi. Yun lang kapag sa breakfast kasi pwede mo itawag sa gabi para hindi ka na para pag-gising mo. Ganun. Ay, true. Doorbell na lang. Yan lang. Breakfast lang yung tinatawag ko ng gabi. Oh, Pero yung lunch dinner, during the meal time. okay. Yan. Tapos, laundry nila dito, twice a week, Wednesday and Sunday. So last Wednesday, nakapagpa-laundry na ako. Akala ko naman, syempre, simpleng laundry lang na paglagay doon, pagbalik niya, naka-fold lang and all. Ba, hindi. Naka-hanger and naka-press. Yun yung naka-hanger, ang taray. Iba talaga pag 5-star. Yes, ayan Oo. siya. Diba? Ano yung nakasulat? May nakasulat, room number. Ito pa, Comal River. Okay. Ay, kung ano man yun. Taray. Diba? Iba talaga, Doc. Walang ganyan sa sa quarantine hotel namin. Wala. Diba? O, yun. So, pero ang dito, wala kang makikita hotel staff na makikipag-chismisan. So, phone lang, dahil ka Pilipino. Pag binibigay yung food, so nakikita mo siya or iniiwan lang siya? Hindi na, kasi by the time mag-doorbell siya, umalis na rin siya, iniwan na niya. So, parang contactless? Nakita lang nung Wednesday night, nung binalik yung nakahanger na yan, ihahang dapat niya doon sa may doorknob. Bilis akong lumabas. Yun, yung Pilipino din lang yung yung nagabot. Sabi niya, sir, tapos na, sabi niya. So parang contactless delivery, kumbaga? Contactless lang din, oo. And pag lalabas ka, pag i-open mong door, dapat naka-face mask ka. Oo, tama. Tapos Saka, walang hindi sila pwedeng pumasok ng room mo, di ba? Hindi, wala. Tapos, ang housekeeping, ikaw mag-housekeeping sa room mo, hindi sila maglilinis. So, the less na kalat, wala kang problemahin. Nagpalit ka na ba ng beddings? Hindi, bukas daw sila magbibigay. Bukas? Okay. Bukas. So, ako magpapalit ng beddings, lahat yan, mga tuwalya, kukunin nila yung mga gamit. Yan. Ay, wait pala. Kasi nung pumunta ako, nung umuwi ako, dun sa arrival, sa NAIA, dun ako sinwab test. Dito sa'yo, hindi ka nag-swab test kasi nag-swab test ka na ng di ba? Dun sa EDS, dun sa Red Cross tsaka sa Red Santos. Nung chinek nila yung dito, yung swab test ko dito, siguro aware sila dun sa Red Cross at saka sa ang nasa yung email instruction is swab test ako dito sa airport. Tapos, mabilis actually parang
akala ko nga swab test ako tapos aabutin ako ng mga 3-4 hours na Yes. mag-antay. Kasi parang ganun yung nasa instruction eh. You will wait for the result. Pag negative, you will be able to pass through the immigration. May ganun. Para Pero hintayin. wala. Pero hindi naman sila nag-swab. Kasi nung tinignan yung result ko, okay, ganun lang naman sila. So, yun na. Kung in-accept nila yung results. Pagdating dito sa hotel, nag-aantay din ako ng instruction nila doon habang nandiyan kami sa baba noon na isa-swab test ulit. Dahil nga hindi kami sunab sa airport. Tapos sabi sa akin nung si Ate April, ate girl, sabi niya, ay sir, hindi na, pero sa company kasi, 2 days bago kayo mag-check out, doon kayo sa swab. Tapos kung negative, saka kayo makakadiretso sa work nyo. Okay. So, yun na. So, ang in-expect kong swab ko ay sa 28. Okay. So, wala kang kasi yung sa amin nun, maghihintay kami, dun sa mismong hotel, sa facility, sa quarantine facility. So, nandun yung agam-agam mo na lalabas na ba? O kung lumabas na, negative ba? Yun yung mga namin worries namin. Sa'yo, wala kasi... Wala, kasi magkasakit ka man dito, wala ka pa rin sa work. Kumbaga, siya huwag naman sana, di ba? So, pag may mga fever ka o sipon, syempre, kung sipon-sipon lang, lalo sa morning, ako talaga, allergic rhinitis, ganyan, alam mo na. Tapos, syempre may sarili naman akong dalang gamot. So, alam ko naman yung iinumin and all. So, hindi ko siya kino-consider na upper respiratory infection kasi from the very beginning, alam ko may allergic rhinitis ako. Early morning talaga, sisinga-singa ka dyan. Pero wala naman, throughout the day, wala na. Tapos, hindi naman ako nag-ubo. Never din naman ako nagkaroon ng fever or light fever. So, nag-board ka na rin ng mga vitamins, ganyan, mga vitamins. Yes, napakarami. Mga zinc, ganyan. Ano mga hinord mo? Papakita ko ba? Sige. Sige na, bilang doktor ka, at least may authority. Ayan, malaki po kasi yung kanyang room, kaya medyo natagalan siya. Ayan. Kaya kailangan tumakbo-takbo, Ayan na. Meron akong dalang pantanggal stress. Stress tabs, in fairness. Correct. Potency, 1,000 milligram. Branded din yan. 1,000? Oo, yan. 1,000 milligram yan. Yan ba yung kasi meron yung maasim sa sikmura eh. Hindi naman. Hindi ako nangangasim dito. Naman. Meron kasi siyang yung, di ba, na format na hindi mangangasim yung sikmura mo. Yung sodium ascorbate na sinasabi. Yes. May dala din ako galing sa ibang mga pero nandiyan lang siya. Okay. Itong stress tab, may 500 milligram ascorbic na siya. So, tapos titake pa ako nito. So, meron akong 1.5 in a day na vitamin C. Diba? So, kahit paano naman siguro mabuboost na yun. Correct. May zinc ka rin ba? May isa akong dala, yung Clusibol, pero nasa lang yung 30 capsules. Yung Clusibol, may zinc yun. Correct. Clusibol Plus. Talagang ako. Oo. Sir. Tapos, yan. Collagen. Para saan naman yan? Para sa anti-aging. Okay. Wala nang kinalaman sa sa virus. Siyempre, kailangan pangalagaan yung sarili, di ba? Naman, para yung hindi ito pang beauty product lang. Ito ay para sa joints, para sa strong muscles. Yung gano'n. Anong nga ulit? Nga ulit ng brand? Yeah. New Theory Men Collagen. May ganun pala. US to US. Aray. 390 tablets na yan. Sige, okay na rin. Grabe. Parang good for 1 year. 365 days lang in a year. Hindi, alam mo ba kung ano instruction dito? You have to take 6 tablets a day. Ay, ang konti lang.
session. So, pwedeng 2 tablets 3 times a day or Pwedeng once a ano, day. sabay ng meals, ganyan. Right. Yan. Tapos, may isa pa akong dala. Ano naman yan? Wheatgrass, barley. Barley. Saan naman yan? Di ba? Sabi ang barley ay it's the miracle grass. Miracle, kung ano man yan. Pampaano Nasa daw? kanya, nasa kanya daw ang most potent antioxidant. Antioxidant. Sa bagay. Okay lang natin yan for the youthful glow. Yes. Youthful glow. Tsaka syempre, antivirus. Correct. Tama. Kamusta Samahan mo pa ng turmeric. Yan. Yes. Pero hindi ka nagdala ng virgin coconut oil. Yan ako natalo. Yun na nakalimutan mo. Hindi ka nagdala ng virgin. Yes. Yun, wala. Nawala sa isip ko yan. So ano yung mga ginagawa mo dyan? Kasi syempre, I'm sure buryong na buryong ka na. Kasi syempre, wala kang ginagawa. As in, pang ilang day mo na ba dyan? Ano ba? Ano ngayon, Sabado? Yes. Day 6 na ako. Day 6 na ba? Magwa 1 week na. Yes, day 6 na. So, Okay. how do you keep yourself busy, ganyan? Ano mga pinagkakabalahan mo? Actually, kung hindi tayo ngayon, nagzo-zoom, dapat tapos na ako ng breakfast, tapos na, Sorry. Breakfast, syempre kape muna. Tapos pag okay na yung paggising na ako, nagsusumba-sumba din naman ako. Okay. Okay. Yun lang, sumba. Yung Gumagalaw-galaw pa. Okay. Thank you, That's love good. dance. That's sumba. Galaw-galaw ko yun lang. Hindi naman ako para mag-push-up pa. Wala naman. Tapos nag-Netflix ka rin. Sa gabi, nag-Netflix o kaya, TFC. Ay, may TFC. Okay, kapamilya. Lang mapapanood sa Facebook, yung mga videos yan, TikTok, yan. Ay, correct. Tama, social media. Tanggal ng boredom. In fair, ang saya naman, grabe. So yung buong journey mo parang ang smooth, wala masyado actually na bumps. Tipong Yes, wala. ang naging lang yung parang ayun, bigla kang from dapat 20 something pa yung flight. Yun lang talaga ang nangarag sa akin. From 20 naging 16, so kailangan kong sa balutan agad. Correct. Kasi iniwan ko yung apartment sa Mindoro, iniwan ko yung lahat. I mean, bahala na kayo dyan. Sa mga matatalik na kaibigan doon sa Mindoro, sabi ko, kayo na pong bahala dyan. Yan. Tapos, okay. Tapos, sila na lang naging bahala sa bahay doon. Grabe, no? At least, as in, kung talagang hindi para sa'yo, Meron at merong sagabal. Yes, oo. Pero, Diba? nakakaluwas ka kahit na may mga localized, ECQ or whatever. Diba? May mga... Naka-GCQ doon kasi, yun. As in, buti nga, parang nakalusot, nailusot, yan. Nakatawid, nakabalik, parang gano'n. So in fairness, so super blessed. So kung may super blessed talaga. Kung meron mga nanonood na Pinoys na gusto ring lumabas ng bansa, i-pursue ang kanilang OFW dreams, ano namang maipapayo mo sa kanila? Siyempre una yung hanapin nyo yung legal na paraan. Hindi pwede yung illegal na mga recruiters na ganyan. Yung sa akin kasi walang mga placement fee. Isang malaking bagay yun na kapag hiningan ka ng placement fee na sumpisa pa lang, ang laki na nung doubt mo na totoo ba to? Correct. Diba? Kasi ang hinihingi kong karamihan na nakikita natin ng mga illegal recruiter, may placement fee na katumbas ng 1, 2, 3 buwan agad, di ba? Which is sa mga legal na agency, wala. Literal, wala kang babayar. Ewan ko sa iyo, pero sa akin, for the past 10 years, never akong hiningan ng placement fee. Direct hire din kasi yun sa akin, so wala din. Ayan. Yung first 2 years ko, 2008 to 2010, under SOS ako. So, doon din nagtaka ko na akala ko may placement. Sila wala din placement fee.
Yun. So sila yung mga legal na mga manning agency. Hanapin nyo yun. Kasi kung Nawawala ka, Doc. Sorry. mga fly-by-night na agency, yung mga walang may mga offices pero parang hindi naman opisina, yung gano'n. Correct. Oo. Mga ang fishy. Doon pa lang kasi mararamdaman mo, makikita mo na kung legal ba yan. Ngayon, kung legal and you really want to pursue your OFW dreams, gusto mo ba yung trabahong pinapasukan mo? Diba? Kasi kung gusto mo, diba? Hindi pwedeng sabihin mo, idahilan mo yung sa hirap ng buhay kahit ano. Hindi pwede yun. Kasi sa sarili mo mismo dapat aware ka kung ano yung kakayahan mo eh. Hindi pwedeng lahat kakayanin ko para sa pamilya. Hindi ganun. Diba? Sabi nga, di ba, you have to live a life kahit na nasa ibang bansa. I-enjoy mo yung gusto mong gawin. Hindi pwedeng ang iniisip mo lang ay kumita. Diba? Totoo yun. Ako, iniisip ko yung kita, at the same time, na-enjoy ko yung travel, na-enjoy ko yung perks. Yan. Quality time sa family. True. Kasi yun yung mag-spell talaga ng longevity. Kasi kung hindi ka masaya sa ginagawa mo, mauubos ka rin dyan eh. Maumay ka. Tapos iisipin mo lang lungkot. Alam mo yun? Burnout. Burnout ka. Wala kang, hindi ka tatagal. Yes. Wala ka kasing sense of fulfillment. Diba? Yes. So, since nanggaling na ako dito at alam ko naging maraming fulfillment sa buhay ko for the past 8-10 years nung nag-offshore ako. Marami din naman nung nasa government ako, nasa LGU ako, nung itong nasa DepEd ako. Malaki din yung fulfillment na nakita ko. Pero kasi financially, sa compensation wise, napakalaki ng difference. Para sa sarili, aminin natin yan, huwag nating isangkalan yung pamilya. Huwag natin isangkalan yung ibang tao, yung nanay, tatay. Unahin, ang totoo dyan, syempre, self-fulfillment mo, yung kinikita mo ba ay sapat na para sa'yo? Isipin mo lang, sa sarili mo, sasapat ba? Kasi kung sasapat yun, saka mo palang isi-share yun eh, yung sapat. Yung sobra sa sapat, di ba? Sa government employment, sapat. Pero hanggang sapat lang na parang hindi ko naman sinasabing hirap mag-share. Kaya lang kasi kailangan mo maluktot, kailangan mong maghigpit ng sinturon. Dito may kapalit yung loneliness, yung boredom sa trabaho, being away from your family, from your friends, being away from yung comfort zone mo. Pero kapag in-enjoy mo yun, kapag ang disposition mo sa buhay ay maganda yung gusto mong marating, 'di ba? Ano na lang din yun eh, susunod na lahat 'yan. Yes. Diba? Lahat ng blessings para makapagbigay ka din sa iba, mas marami kang matutulungan, mas marami kang maibibigay sa pamilya. True. 'Di ba? So, yun yung goal natin sa pagiging OFW. Correct. Ayan, so hanggang dito na lang yung ating munting talakayan na inabot din ng more than 1 hour. Sabi 40 minutes, di ba? Pero sobrang salamat, Doc, at pinaunlakan mo ang interview na ito kasi at I'm sure maraming matututunan yung mga makakapanood nito dahil dyan sa naging journey mo at mga tips, kumbaga, how to travel during the pandemic. Ayan, so I won't take any more of your time para makain mo ng iyong breakfast. Kasi magla-lunch na ulit. True, oo. Kailangan mo mag-QR code para sa lunch. Ayan, so sige, kapag bigyan na kita ng link nitong interview kapag okay na, pag na-edit na. Sa 14-day quarantine talagang tataba ka siguro dito. Ay, true. Oo, yun lang. As in. Ayun, tatanungin ka namin, how do you actually prevent yourself from getting naman, di ba? Majubis after the quarantine. Ayun.
through next episode. Okay, Next Doc, episode. salamat. Sobrang salamat sa Yes. time. Ingat ka dyan. God Thank you, bless. thank you, Deb. Bye-bye.